Kaya gibanan ni Auntie Janet kay kapalit og batiyanan sa kaldero. Mga litigan mo po kayo. Ano naman kay? Ano? Sabo! Isang anak. Isang anak. Kasi tao dara. Ako yung ibira. Ako yung Miriam. Kasi liga dara. Ang dalan. Stop. Stop. Albas kan din. Kung isulti sa vlog. Balik ko kay naikuha si Tajunit daw ng tang slice. Kapan balas like dito. Kaya kapul Miriam. Ayun, break na. Ay, pala. Ay, ka. Ito siya nanawag. Muna, nangka. Binakbit? Ha? Sino doon? Ay, akong bulog. Giprito. Ha? Ay, nagdagot na siya isuon. Ay, ako na siya ina ko. Sige. Sumukawin sa mga bata. Kinsa mo anak? Ha? Kinsa ni anak yo? Kinsa ni anak? Apo ni Miriam? Ako siya mo. Ano na? Muli na ta? Muli na may... Ito. May sabalan na lang. Ay, kamite. Basta may goodbye people. Bilakan yung meron ko yun. Yung kulang talaga. Ano pa ako? Ako ang bitigol sa camera. Kapoy man. Gripo. Kuan, dili sa tilipapa. Papa, gana? Sa kuan. Baka pa kwarta, wala ko na pampalit. Ah, sige. Kawin na. Fuck.
Ang muling hiling ko at bigyan. Vlogger yan. Parang pinagawin sa camera. Ay, may padulong sa... Ito padulong? Mercado. Kuan. Talipapa. Wood. Ah, may una na to. Ah, okay. Ano po yung mga pharmacy dito? Ano siya na dito? Guys. Hi guys. Ano meron? Marami diri sa Pikas Barangay. Barangay Gaho. Eh, mamalit po siya. Oh. Dong. Istan. Para sa banyo dong bang. Ipatao sa yuyok kay kanang sablay sa. Oh, kana. Oh. O doon na kay para sa banyo ibutang isa. Aman. Ah, sa banyo na dong. O kana na lang. Gamay lagi kanang taas ang tato kanang daghang makuan. Ah, kana na lang kay putaw ligon. Oh, Sara, stand sa kaldero. Oh, Sara sa kamlintan. Nasaan na siya dong? Wala puti ko sarap eh. Ano? Pinutos? Kulang putos? Dili ka nang kuan pulog dun kay ngano ang mo ko sarag tagkinsay makuha. May kutsara na ito dyan. Wala nito dyan. Kaya lang guys. Ano ito yung melente oh?
na lang tinibiro. Aman. So, ni-stop dito. Yung yan ang kaprito ng ugat. Sunod pa. Madali, oy! Pangutaan na dito doon. Ito sa balde bang? Dapit. Tungan sa Kung sa kaldera, hindi magluto, pero di makakasulong. Okay na rin yun. yes. Kaya nanti, pila ka po? Dua, tulo. Dua. Kaya na Pagpait og kanang tabon sa pagkaundong. Pero ano si mo ibabaw? Luar ka bukte. Oh, kanang tabon sa pagkaon bang? Babaw oh. Ayun ang puti doon ka klarong ko ang color Ay, hindi kayo bukte. Ano? di color ba? Hindi ka maluwi. Priyon ka na eh. Lingin? Oh. Ika ka na eh. Katong isa ka nang dapat sa pula. Hindi. Oh, kana. Lingit ka. Katong maroon o pula. Ito sila po. Ah, bugar na, malimpiyon na na. Ano? Limpyo. Oh, gamay man na doon. Di man lang masibo sa taong. Ito, barato na lang ito. Ilan na puti, day? Kiran.
Wala bawal na kami vlog. Ano marundong? Ay, kanang green nga binulakan. Anong marundong? Oh. Kana? O kato binulakan. Sorry, Jude. Oh, kanang green dong. Kanang green. Oh. Oh, ayos ang po daw. Parehas naman sila mga nindot. Dong, Pasko mo na dong. December, Pasko oh. Ang iyong design. Nindot ng kon oh. Maroon oh. Maraglapang laki, di ba? Ano na lang kami? Wala na tong color gang. Itong Wala na diri sa Talipapa. Kaon siya, di siya makaugpo kay sa barista man akong kauban. Para sa mga manukan. Hindi mo na, bisig pork po na. Hindi ka kabalo. Dapat chicken, ingon ani ra man ay. Wala na tayo chicken. Dapat mo chicken. Oh. Amunado. May isda. Ay, buga. Ay, bangos. Pilang bangos? 240. Malangse. 120. Pero kung siya, hindi siya mo ito, ano ko, ano, ano, siya. Bila to? Ano, misa? Dapat ikaw mo na. 107, na lang. Kaya ka dito, ano ba? Maria naman, ano ito Maria? 107.
160 na lang ni sir. Kaula. Ano yung mga tinainom? Salamat mo, ma'am, sir. Lupin, ma'am. Na lang. Ha? Tawagan lang po. Ha? Lamas mo siling. Lamas. Pinagawa sa kamera. Eh, gamas ito. Saan nga lamas? Ano ito ulit? Nakadua ko nakatog ito. Oh, mga lamas, mga lamas. Uy, hapon. Tinulad yung Hindi. pilang pa na ni. 12 ang gramo. Hindi, butang. Wala ta eh. Pila din kayo limon. Eh, doon ka na. Tingnan. Nine, 7. Talari sir. May paito. Kopya. Hoy! Hoy na po ka! Buratan na po ko! Hoy! Takda na! Hoy ka! Hoy! Hoy ka! Hoy! Oh. Ako na mahulog mo. Sige ra matungtong dari. Oh, mahuli na may nagabilan na natin, Janet. Dala, isamin lang. Oh, nagabilan. Kita ang na eh. Wow. Kita ng mga laagan. Nek, isamin. Isamin na pa rin. Ako ka kami ito. Uy, ginoo ko. Saan siya? Eh. Pesos may abot kami, abot ang mga laagan, ngit-ngitan. Pagulot ka po. Okay. Oh. Awi na sa pod. Sige, okay. Isda. Isda pilang kilo na. Ah, wala na, hurot na. Ganun lang. Ano? Hurot na eh. Katong katong pang isda ba katong dili katong oh. Hindi ka na akong bawal, tapos ka na gulman. Mo na lang na. Ni kapay tong isda man. Nilang kuan, nilang
Itis ba? Ito to? Ilang Jamaica. Atin, isang itis. Oh, shout out lang po nila guys. Lami ka na, kuan, mura nagkilugo ng kuan, lasa. Okay, balik. Uy, nasa lang nang mo. Go. Isa mo anak. Halloween di ay. Nasa mga dagoy ninyo eh. Halloween di ay, wa ko tindi eh. Sige atay. Nasa. Wala ko importa. Sabi, make up. Nasa yung bata. Halo ni ron. Nasa na yun. Wala mga abat. Post ako. Like, and share. Mga laagan, nangit-ngitan yung taon. Kuya, tay. Taon, nangit-ngitan ang mga laagan. Ikaw siya ang konti. Mori na mo napalit. Mori na napalit ako tanan? Mori mo napalit. Kaya mo napalit. Mag-unbox mo niya. Ngayon pa i-unbox. Ay, happy na sa kaldero. Kaya tapos sa makao. Kini. Nabungag Nay, sa banyo ni ibutang nad. mga ganog isa. Gani doon sa pinag. Mga ganog isa. Nari. Iya, pinig man, nay. Bungan mo ni. Mong sudanon nga napalit. Isa na yung cellphone. Tanaw, anime. Ay, ang cellphone. Ano mga napalit, pichay, mga lamas. Isa may nang labad sa banggira. Isda, bangos, tulingan. Tulingan sa kanila. Tara, among napit na bangos para itong piso.